Bagsak pa mga kabalen. Coach Mavs, kinausap na nga ba itong si Kabalen Skywalker, CJ Ganya para maisali sa Penogang? Opo mga kabalen, kamakailan lang nang makalaban ni Coach Mavs at Penogang itong si CJ Ganya sa Mexico, Pampanga. At kahit natalo ang Mexico sa exhibition game na yon, pinakita naman ni CJ Ganya kung paano maglaro ang mga Kapampangan. At hindi na bago ito mga kabalen sa atin kasi talagang showtime player itong si CJ Ganya kahit sa in-game ng liga ng NBL nagagawa niya ang mga kagilagilas na slam dunk. At meron din siyang tira sa tres mga idol. Kaya kung sakaling magiging Mavs member itong CJ Ganya, talagang magpapakitang gilas to mga idol. Dahil talagang malakas ang kanyang mga paa sa salpakan mga idol. Opo mga kabalen, parang NBA star nga kung dumakdak itong CJ Ganya. Kaya kung sakaling may isasali siya sa Mavs, malaking bagay ito mga idol. Pero ang tanong, magiging full-time ba na Mavs member itong CJ Ganya? At kung sakaling matutuloy yun, paano ang oras niya sa Pampanga Delta? Na alam naman natin na malaking bagay siya sa buong team. Well, siguro mga kabalen, talagang humble lang itong si CJ Ganya. Kasi kahit sobrang sikat na siya ngayon at talagang may ilalaro na sa malaking liga, talagang willing pa rin siyang mag-training kay Coach Mavs. Ibig sabihin mga idol, kahit sobrang nakakaintindi na sa laro itong CJ Ganya, gusto niya pang matuto kay Coach Mavs. Opo mga kabalen, at alam naman natin na magaling na conditioning coach itong si Coach Mavs at malupit din sa motivation niya. Kaya imagine mga kabalen kung maglalaro sa Pampanga Delta etong si CJ Ganya at sa MPBL or NBL man, malaking tulong kung magtitrain pa siya kay Coach Mavs. Dagdag kaalaman at dagdag improvement. Yun siguro ang gustong gawin nitong si CJ Ganya. At syempre, welcome naman siya sa Penogang at sa Peno House. Ganyan po kabait si Coach Mavs, phenomenal. At sobrang saya din natin kasi ina-highlights talaga ni Coach Mavs ang mga Kapampangan player na didiscover niya o nakikita niya sa mga dayo-serya nila. Kaya saludo sa team ng Mavs Phenomenal mga kabalen. At sana kung saan man sila dumayong barangay dito sa Pampanga, i-welcome natin sila at ipakita natin kung gaano tayo kagaling tumanggap ng bisita mga idol. Ang mga Kapampangan, malupit yan sa pagtanggap ng mga bisita. Pero hindi basta-basta magpapadaig sa basketball. Kasi hindi lang tayo culinary capital of the Philippines mga idol. Baka pwede din tayong tawaging basketball capital of the Philippines kasi sobrang daming Kapampangan player sa iba't ibang liga. NBL, MPBL, PBA, at merong Jordan Clarkson na naglalaro para sa NBA. O di ba mga kabalen, sobrang sarap na maging Kapampangan? Kaya Coach Mavs, sana po magtagal pa kayo dito sa Pampanga para maraming Kapampangan player ang mabigyan ng exposure. Salamat po sa ginagawa yung yan. Luigi Kapampangan, Luigi Mavs Phenomenal, Luigi CJ Ganya. Bagsak pa mga kabalen.